Hello po, welcome uli sa ating channel. Ang pag-aaralan po natin sa bidyong ito ay ang iba't ibang hook po ng mga structure natin. Kagaya po ng hook ng main bar ng biga natin, ay yung nakikita natin ito, kung ano po yung minimum na haba ng mga hook na yan. No? May mga formula po tayong gagamitin dyan. Isama na rin po natin yung hook ng stirrups ng biga. I-discuss po natin na pati yung hook ng main bar ng poste natin, yung hook ng lateral ties natin, at saka yung hook ng cross ties natin. Pati po yung hook ng main bar ng footing natin, i-discuss din natin. Bali, iba't ibang haba po ng minimum na haba ng hook ang i-discuss natin sa bidyong ito. Yan po yung magiging topic natin. Kaya lang bago po natin na umpisahan yung computation sa iba't ibang haba ng hook na yan, isa-shoutout ko muna po pala yung channel. Ang pangalan po ng channel Jesse James Caster PH. Tungkol po sa mga games ang channel na yan. Paki-watch nyo lang po yung mga mahihilig sa games. Kaya katamo naman pong mga kabalen, pakialbeyo po rin video ng Jesse James Caster PH. So panye po ang daguling channel na mag-subscribe ko po kaya. Dakal pong dakala salamat kay kayo kabalen. Okay, so umpisahan na po natin na yung mga computation natin sa iba't ibang haba ng hook na yan. Step by step po nating i-discuss yung mga hook na yan. Okay, so umpisahan po natin yung discussion dito sa hook ng stirrups, lateral ties, at saka dito sa cross ties. Yung hook length po na 9 dB po. Bali, kung gagamit tayo ng bar diameter na 10 mm diameter, 9 times 10 mm po, bali, ang hook length po ng stirrups, lateral ties, at saka ng cross ties, yung naka 135 degrees na yon, 90 mm po, ang minimum. 9 dB sa stirrups, lateral ties, tsaka sa cross ties. No? Pero pagdating po dito sa 90 degrees ng cross ties, iba na po. Bali, 7 dB na lang po yan. No? Ibig sabihin, 7 times diameter ng bar. Kaya kung 10 mm ang gagamitin natin, 7 times 10, ang 90 degrees po na ito sa cross ties, 70 mm lang po yan. No? So, ulitin ko lang po, dito sa hook ng stirrups tsaka lateral ties, at saka itong isang side ng cross ties, 9 dB lang po. 9 dB lang po yan. No? Ngayon, dito sa 90 degrees, 7 dB po siya. Okay, so punta po tayo sa next computation. Main bar po ng biga naman, ang isusunod natin yung minimum hook na haba niya. Ayan po, no? Bali, dito sa main bar ng biga, sa hook niya, meron tayong gagamiting diameter dyan, 10 mm to 25 mm diameter, 16 dB po. Bali, 16 times diameter nung bar or 300 mm. No? Kung ang bar diameter na gagamitin natin, 20 mm, bali, ang magiging ano natin dyan, 16 times 20 mm, 320 mm po ang haba. No? Bali, hook length natin, 320 mm. Mas mataas po yan sa 300 mm na isa pang option na minimum. No? So, kung alin po yung mas mataas sa dalawa, yun po ang gagamitin natin, no? Between 300 and 320, 320 po tayo. Pero kung ang bar diameter 28 mm to 36 mm, iba na po yung formula niyan, no? Bali, syempre, mas malalaki po yung bakal na yan, 17 dB na po, or 17 times diameter ng bar, or 300 mm pa rin, no? So, bar diameter na gagamitin natin, halimbawa, 28 mm diameter, 17 times 28 mm is equal to 476 mm. Ayun po yung hook length natin kung
28 mm diameter ang gagamitin natin, no? 476 mm. Magkaiba po pala yung formula, no? Bali ganito lang po, kung 10 mm to 25 mm diameter, 16 dB lang po, no? Or 300 mm. Ngayon, kung 28 mm diameter hanggang 36 mm diameter, mas mahaba po ng konti, 17 dB or 17 times diameter ng bar or 300 mm. Ayun po yung minimum po na haba ng main bar po natin sa biga. Ang susunod po natin kukumputin ay sa poste naman at saka dun sa puting. Dito naman po sa hook, no, ng main bar ng poste at saka sa puting natin dito sa hook nila, unahin na po natin yung minimum na hook length ng puting. Ang puting bar diameter natin, ang gagamitin natin 16 mm. Bali 12 dB lang po yung minimum niyan. Ibig sabihin 12 times diameter ng bar, no? 12 times 16, ang answer po diyan 192 mm. Ito po pala yung minimum na haba niyan, no? Puting bar hook length 192 mm. Ayun po, no? Pagdating naman po dito sa main bar natin, sa bend na yon, no? Meron din tayong formula diyan na minimum pera sa 300 mm. Meron tayong kung ang gagamitin natin, no, 25 mm diameter, 16 dB naman po or 300 mm, no? 16 times 25 mm, ang answer po diyan 400 mm, no? Kung ang diameter natin 25 mm ang gagamitin natin, no? Ang answer natin 400 mm. Kung alin yung mas mataas sa 300 mm or 400 mm, yun ang masusunod. So, since mataas yung 16 dB or 16 times 25 mm diameter, 400 mm ang answer natin. Ito yung gagamitin natin. Okay? So, minimum lang po yan, no? Pero, ano naman po sa plano, nakalagay yan. Yung mga haba niyan, yun po ang susundin natin, no? Siyempre, nakalagay po sa plano yan. Ayun lang po yung iba't ibang minimum na haba ng mga hook natin sa puting rebars, no? Sa column rebars at saka dun sa stirrups natin, lateral ties, cross ties sa main bar ng beam natin. Kung nagustuhan nyo po yung topic natin dito sa mga minimum na haba ng hook, pakipindot lang po yung like, subscribe, tsaka notification bell sa baba. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.